so heiß. Hat Jana schon gegessen? Ja. Hat schon. Das ist schon heiß, so heiß. Ang init pa nito. Bagong. Sis Angel, luto na yung biko, Sis Angel. Ayan. Mag-i-end na rin ako. Ano yung biko? Hindi naman lang pantay yung ano. Pantay yung ano. Green grass of home. Ang green grass of home, Sis Angel, nagpantay-pantay. O, gwapa Joanna, yung pandan ko pa Joanna. Kapating, luto na yung biko. Ito yung isa, yung green grass of home. Di nagpantay yung green grass of home. Ang bigat naman nito, parang isang 10 kilo. Green grass of home ito ba? Kukunin ko yung isa. Ang init naman, para naman. Oh, init. Init. May galang shoutout na sila. Yum. Sabi niya, yum. Yan mga gwapa, luto na gwapa. Gwapa, meron sa luto na yung biko. Pero hindi nagpantay yung ano ba. May pandan siya. Ay. Yan mama ni. Lagay ko host. Dali gwapa. Duha ka. Dalawang ano. Sie hat Angst von Käfer und Spinne. yung baby ko ba may ano siya, may takot sa ano. Yung mga Käfer at Spinne. Manamilit na ko. Magbabay na po ako. Gwapa Mirasol, dali. Gwapa Mirasol. Oh, Gwapa Mirasol, dalam. Ang bahay eh. Bahay niya. Ang bahay. Pinanday pa. Kalami. Oh, si Simple, pwede din yan si Simple. Ubi si Simple. Di ba gusto mo ng ubi? Mga ka ng ubi flavor si Simple. Ang sarap.